Welcome again mga viewers dito sa ating 7th week episode ng 200 Weeks to Harmony, my $1 million dream house. Ang topics natin for this week ay ang mga sumusunod. Number 1, credit score. Number 2, 7th week update of my investments. Basic lang at karaniwan naririnig ang topic natin ngayon, pero as usual, marami ang hindi gaanong naiintindihan ang talagang impact ng credit score sa financial aspect ng kanilang buhay. So this is another very important financial knowledge, lalo na kapag nakatira ka sa mga bansa na karaniwang ginagamit ng mga financial at credit institution ang credit score. Ang credit score ay ang grado na ibinibigay sa isang tao bilang representasyon ng kakayahan niya magbayad ng utang o ng mga bayarin tulad ng mga bills. Typically, ito ay between 300 to 850. Ang lower range is considered as poor and ang higher range is considered excellent. Ito ang nagbibigay ng idea sa mga tao o kumpanya kung ano ang kasiguruhan na ang isang tao ay magbabayad ng utang o renta o serbisyo. Ginagamit ito para i-assess kung gaano kalaki ang risk na associated sa pagpapautang tulad ng mga car loan o housing loan at iba pa. Yung risk ay indirectly proportional sa credit score. So kapag ang credit score ng isang tao ay mababa, ay mataas ang posibilidad na hindi magbayad sa kanyang utang. So mataas ang risk para sa mga creditor o nagbibigay ng pautang. Kapag naman mataas ang credit score ng isang tao ay ibig sabihin nito ay maayos ang pagbabayad niya ng mga utang at mga bayarin niya, so hindi siya risky na pautangin. Ang credit score ay base sa credit history ng isang tao, so kapag ang isang tao ay may mga bills o utang na madalas ay delay o hindi nababayaran ay nakaka-apekto ito at bumababa ang credit score niya. Which makes sense dahil nakakatakot nga naman magpautang sa taong base sa kanyang history ay madalas pumalya sa pagbabayad. High risk ang mga taong mababa ang credit score para sa creditor, so either hindi nila payagan ang inuutang nito o taasan nila ang interest na ipapatong sa ipauutang nila. Remember na ang interest rate ng mga utang ay karaniwang compounded at kung hindi pa malinaw sa inyo kung gaano kagrabe ang epekto ng compounding interest sa utang ng isang tao, ay panoorin niyo yung week number 1 nitong series na ito. So paano mo patataasin ang credit score mo? Para tumaas ang credit score mo ay ugaliin mong nakakabayad sa oras at hindi ka pumapalya sa mga bills at utang. Sa paglipas ng panahon ay mabibuild ang credit history mo at hopefully ay maging maganda ito. Bakit ko nabanggit ang mga bills ng mga service providers? Kasi kapag hindi ka nakabayad at naputulan ka ng serbisyo at may utang ka sa kanila ay eventually ibebenta nila sa collection agencies yung utang mo kapag hindi mo ito nabayaran. At kapag napunta sa collections ang utang mo ay una, kukulitin ka ng mga yon. Pangalawa ay maapektuhan ang credit rating mo dahil makikita sa history mo na meron kang utang o bill na hindi nabayaran. By the way, tungkol sa utang, dito sa Canada at sa US at iba pang first world countries, ang utang ay hindi namamana. So kapag may magulang ka, asawa o kapamilya na nakamatayan ang utang nila at hindi ka naman co-maker or guarantor ay hindi mo obligasyon na bayaran ito. Kapag may nagtangka na ikaw ang singilin ay huwag mong pansinin dahil sa batas ay wala kang pananagutan sa utang ni naman unless ikaw ay naging co-maker or guarantor, meaning nakapirma ka na ikaw ang sasapo sa utang kapag hindi na nakayanan ng mismong umutang na bayaran ito. Kaya ingat kayo sa pag-sign sa mga utang bilang co-maker dahil marami na ang nag-suffer sa ganyan dahil hindi nakabayad yung main borrower at napunta sa kanila yung utang. Again, depende ito sa kung saang bansa ka nakatira at ang pinakamabuti ay i-check mo muna kung ano yung nasa batas bago ka magdesisyon. Kadalasan ay hindi maganda ang epekto ng utang sa tao pero may mga time na pwedeng maging advantageous ito para sa iyo kung marunong kang mag-manage ng pera at mag-invest. To illustrate, let's have an example at gamitin uli natin ang fictional characters natin na si Mr. Paldo at Mr. Savvy. Si Mr. Paldo ay may sasakyan na and for some reason ay bumili pa rin siya ng another used luxury car sa halagang $50,000. So umutang siya at mataas ang interest dahil hindi maganda ang credit score niya, so 10% per annum ang binigay sa kanya na interest rate. Iniisip ni Mr. Paldo na kaya niya yung monthly payment at dahil wala siyang alam sa konsepto ng compounded interest ay hindi niya nakalkula na after 7 years ay almost $70,000 ang kanyang babayaran. Plus insurance, plus maintenance, plus gasoline, so sabihin na natin aabot ng $100,000 yung total cost of ownership niya sa sasakyan after 7 years. Yung monthly payment lang ang tinignan niya at hindi yung total cost of ownership ng sasakyan. Si Mr. Savvy naman ay may sasakyan na rin at satisfied na siya dito dahil nagagawa naman nito ang purpose nito, which is to get him to his destination. Merong home equity line of credit si Mr. Savvy at mababa ang interest, nasa 3% per annum lang dahil maganda ang credit history at rating niya.
Nag-decide si Mr. Savvy na i-take advantage itong low interest na ito at umutang siya ng $50,000 pero imbes na bumili ng additional na sasakyan ay inilagay niya ito sa tax deferred account o RRSP na naka-invest. So kung 7 years to pay ang utang na ito ay $56,000 ang total na babayaran niya. Ang total na interest ay $6,000 for the whole 7 years. Since inilagay niya ito sa tax deferred account, si Mr. Savvy ay naka-refund ng $15,000 for that year plus tumaas yung investment niya ng 10% which is $5,000 dahil nabili niya during the time na down ang market. At kung every year ay mag-average yung investment niya ng kahit 6% lang in the next 6 years, ay almost $100,000 magiging value ng inutang niya na $50,000 after 7 years. In the end, si Mr. Paldo ay gumastos ng $100,000 and all he has is used luxury car na maybe worth $15,000 after niyang mabayaran. So umubos siya ng $85,000 in 7 years just because gusto lang niya maka-experience magkaroon ng luxury car. At si Mr. Savvy naman ay nagbayad ng utang na worth $56,000 pero meron siyang worth $100,000 na investments. So tumubo siya ng $44,000. After 7 years ay almost $130,000 ang naging gap ng net worth ni Mr. Paldo at Mr. Savvy just for this example at hindi pa kasama yung ibang financial areas ng kanilang buhay like cost of living and other investments or loans. Makikita natin sa scenario na ito na yung pagkakaiba sa credit score, discipline at knowledge ni Mr. Savvy at Mr. Paldo ay nagre-resulta sa pagkakaiba ng kanilang mga financial situations. As a disclaimer, itong scenario na in-example ko dito ay realistic pero hindi ko kayo ini-encourage na umutang ng pera para lang mag-invest. Dahil palaging may posibilidad na hindi nyo kitain yung interest na ipapatong sa utang nyo at in the end ay malugi kayo. Okay, let's go to our next topic. Magkano ang kinita ko this week mula sa investments ko na nakalaan para sa $1 million dream house ko? Kumita ako ng $1,716 this week, which is more than 60,000 pesos base sa current exchange rate ng Canadian dollar to Philippine pesos. So ang running total ko after 7 weeks ay negative $7,231. Hindi pa rin ako nakakatuntong sa positive territory pero that's fine. Meron pang 193 weeks remaining para sa $1 million dream house ko. That's it for this week at I hope ay may natutunan kayo dito sa video na ito. Don't forget to subscribe at kung may mga kapamilya o kakilala nyo na sa tingin nyo ay makikinabang sa mga knowledge na sinishare ko dito sa mga videos ko ay sana i-forward nyo itong channel at mga videos ko sa kanila. Especially kapag nagsisimula pa lang sa sarili nilang buhay, tiyak na magagamit nila itong mga kaalaman na ito sa ikagaganda ng buhay nila. Thank you for watching and see you again next week!